Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. PNP, tukoy na ang mga suspect sa pambobomba sa Maguindanao. Governor de Mapuro, itinuro ang MILF na nasa likod daw ng magkakasunod na pagsabog. Batang nalunod sa Manila Bay, kritikal ngayon. DNR, babakuran ng ilang bahagi po ng Manila Bay. Sa iba pang balita, posibleng tumaas ang mga kaso ng tigda sa summer ayon sa DOH. Bagamat sapat ang stock ng measles vaccine, DOH planong mag-angkat ng dagdag. Titulo naman ng lupa, napakasakamay na ng 200 residente sa Parañaque City. Dating taga-BIR, may pakana daw ng bagong investment scam. At PIDEA, sinunog ang mga marijuanang nagkakahalaga ng 7-6 na milyong piso sa Benguet. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Sang-ayon ba kayo na bakuran po ng DENR ang Manila Bay? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Harold Dakame. Welcome po sa pangdaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At tayo po ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. Tulad po ng sinasabi natin, ang Pinoy Extreme Channel ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa 500 pang various cable firms nationwide.
Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating studio po ay binabantayan at pinalilipad ang ating palatuntunan ni Clarence Andaya habang si Earl Nico Dacama ay nakamasid. Sa labas naman ng ating himpilan, nariyan po, nakaredy na ang ating mga tagapagulat. At yung ating Operations Head, Engineer Oliver Lico, ay naghahanda pa rin daw sa kanilang election ng Heroes Alliance. At yung ating Creative Director, Mark Anthony Reynoso, hinahanap pa rin po ang kaating mahiwagang DJI Spark drone. Tuloy tayo sa ating pagtatanghal sa araw pong ito. Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Sangayon ba kayong bakuran po ng DNR ang Manila Bay? Ano po ang inyong damdamin? Ano po ang inyong opinyon? Ratsada na muna tayo ng mga reports upang hindi mapanis pa ang mga balitang hindi po makapaghihintay. Hindi po dapat pinaghihintay ang mga balita, di ba? Heto na. Parañaque City Mayor Edwin Olivares, hinamon daw po ang mga nagpapatutsadang protector siya ng droga sa kanilang lugar. Report hatid na sa atin ni partner Boyet G. Pare Boyet, magandang hapon. Yes, Errol, hinamon ni Parañaque City Mayor Edwin Olivares na magdemanda na lang ang kampo ni June Bernabe. Kaunay ng aligasyong protektor ng iligal na droga ang alkalde matapos maaresto ang dalawang miyembro ng Mayor's Action Team nito na nahulihan ng mga baril, bala, granada at shabu. Sa isang pulong sinabi ni Olivares kung may ebidensya ang nag-aakusa sa kanya, dalhin nila sa tamang venue ang aligasyon. Itinanggi ng alkalde na malapit sa kanya ang dalawang naarestong suspect, kaya agad niyang itong sinibak mula sa Mayor's Action Team. Ang dalawang magkapatid na suspect ay nakilalang sina Sala Muhammad at Salman Muhammad at isa pang suspect na si Alan Ahmad Barudi. Matatandaan na aresto ang mga suspect matapos iserve ang search warrant sa bahay nila sa number 10, Ninoy Aquino Avenue, Barangay San Antonio o San Dionisio, Parañaque City at na-recover ng mga otoridad ang isang kalibre 45 pistola, dalawang 12-gauge shotgun, dalawang granada at 72 mga bala. Mula sa Parañaque City, Boy Guillermo, ulat, News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Boyet Guillermo sa report na yan live mula sa Parañaque City. Mahirap talaga pagka may mga ganyang issue na ang nasa ilalim ng iyong pamamahal ay masasangkot, ano? At hindi naman absolute na lahat ng iniisip at ginagawa ng mga tao sa baba ng isang leader ay alam niya lahat, no? Kaya lang dahil malapit na naman po ang eleksyon, talagang 5-5 mga isyu. Kaya't kami po rito sa Leader Knows Philippines, maingat po kami sa pagtalakay at pag-accommodate ng mga isyong pag-uusapan sa ating palatuntunan sapagkat dami pong mga PR groups, mga PR practitioners ang gumagana na po ngayon upang pagandahin ang image ng isang kandidato at sa kabilang banda naman siraan ang kalaban ng kanyang manok na kandidato. Ganyan po yan kapag ka-eleksyon Kaya't kami po ay magbabase lamang po sa mga lehitimong issue, mga usapin na may katotohanan at siyempre mga isyong direkta pong may tunay na epekto at may impact sa buhay po ng ating mga kababayan. Ayan, wala pong personal agenda, wala pong political agenda ang ating palatuntunan bagkus. Ang may balita po natin kung ano ang mga balitang totoo at kung ano ang aktual na nangyayari. Isa pang report, panoorin na po natin. Pusher na rapist, todas daw sa operasyon ng Batangas PNP.
Report hatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Tamang Errol, patay sa engkwentro ang isang drug suspect na isa ring rapist matapos naman laban sa mga elemento ng Mabini Municipal Police Station nitong Martes ng gabi sa Barangay Solo, Mabini, Batangas. Kinilala ang suspect na si Joel Manungsong na isang dive instructor at residente sa nasabing lugar. Sa panayam ng Leader News Philippines kay Mabini Chief of Police, Police Chief Inspector Alan Nidwa, nakabili umano ng isang small plastic sachet ng hinihinalang shabu na halagang 500 pesos ang isang pulis na nagpanggap na posure buyer. Subalit nakaramdam umano ang suspect na pulis ang kanyang katransaksyon kaya't agad binunot ang dalang baril na caliber 38 at ipinutok sa pulis na napilitan namang gumanti ng putok sa suspect. Na-recover sa crime scene. Malapit sa suspect ang ginamit na baril, 8 pakete ng small plastic sachet na may lamang na mga hinihinalang shabu, isang medium size open plastic sachet, isang kulay brown na wallet, voter's ID, isang cellphone, pera na worth 1,240 pesos at ang ginamit na buy bus money na isugod pa sa Mabini General Hospital ang suspect. Subalit idiniklarang dead on arrival ng rumesponding doktor. Ang nasabing operasyon ay inilatag ng mga otoridad matapos ituro ng mga barangay officials at ng mismong asawa ng suspect. Ang modus operandi nito matapos ang ginawang paulit-ulit na panggagahasa sa kanyang sariling anak na babae. Actually, sir, on process pa lang yung kanyang nag-report dito yung asawa kasama yung anak na accordingly ay 10 times niyang ni-rape yung anak niyang 15 years old. Mula sa Mabini, Batangas, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Expected na ganyan naman talagang magiging ending ng mga kriminal, di ba? Hindi kaya taong gumagawa ng paulit-ulit ng krimen laban sa sarili niyang laman. Pusher na, rapist pa, gago talaga, no? Pagka sarili mo ng dugo at pamilyang inapi mo at siya ring magiging testigo laban sa'yo, wala kang kaligtas-ligtas. Alright, sige. Salamat Koy at salamat paring Boy at sa mga report ninyo galing sa Parañaque at galing sa Batangas. By the way, nais ko pong i-anonsyo dito sa ating palatuntunan ng ating programang Kamaong Asero ay nangingimbita po tayo sa mga interesadong maging investigative reporters. Po, kailangan po ng ating programa ng 10 investigative reporters para wala pong naitatago sa ating mga isyu. Sa kaila-ilaliman, kakalkalin po natin ang katotohanan upang maipabatid po sa ating mga manonood. Hindi lamang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ano po? Ulitin ko ang Kamaong Asero po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel ay kailangan po ng 10 investigative reporters. At balak din po namin na maglagay ng isang investigative reporter kada key city nationwide. Yan. So, how many key cities we have the whole country? Parang 142 key cities eh. Diba? Ang saya-saya kapag marami pong balitang naipapaalam po sa inyo. Dito po sa programa natin, hindi nyo po kailangan bumili ng dyaryo sapagkat ang online technology po ay available at hindi po kayo kailangan gumastos para bumili ng dyaryo araw-araw. Magiging impormado po kayo sa mga nangyayari. Ulitin ko sa mga interesado pong maging investigative reporter, you may call us sa 0995-148-3605 at sa 0927-494-2175. Kung smart naman po ang gamit ninyo ay 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin yung ating survey question bago tayo mag-break, mga suki. Sang-ayon ba kayong bakuran ng DENR ang kahabaan po ng Manila Bay? Balikan ko po kayo pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.